Sa kanto nagsimula ang kakaibang eksena. May isang tao na akala mo artista kung umeksena. Yo! Shot, kuno! Hey! Hey! Paglabas pa lang ng bahay, todo na ang forma. Salamin sa mata kahit maulap ang umaga. Lakad niya mabagal, parang may kamera. Kala mo may nagbi-video sa bawat galaw niya. Hinawi pa buhok, parang may hangin sa set. Tumingin sa paligid, parang may fans na komplet. Hawak ang cellphone, parang may interview. Akala mo may reporter na biglang lalapit sa view. Huminto sa gilid, sabay taas ng baba. Parang may pictorial sa gitna ng kalsada. May dumaan lang na tao, biglang ngumiti. Kala mo autograph ang inihingi. May konting tumingin, aba lumakidibdib. Akala agad siya na ang bagong sikat. Sa paligid kada hakbang parang may background music. Akala mo may pelikula sa bawat eksenang public. Pag may barkada todo kwento ng istorya. Parang headline sa radyo ang bawat salita. Lahat ng usapan gusto siya ang bida. Kahit minsan kwento lang niya ang gumagawa ng ganda. Sa isip niya parang puno ang entablado. Pero sa totoo tahimik lang ang mundo. Habang siya todo arte sa eksena. Yung mga tao na papailing na lang sa tabi niya. Feeling sikat, feeling sikat. Lakad, parang artista. Feeling sikat, feeling sikat. Forma, parang may kamera. Feeling sikat, kahit wala namang fans na kasama. Akala mo may entablado sa kalsada. Alam mo may entablado sa kalsada. Isang araw may nakita akong kakaiba. Sa tindahan may pose sa parang may kamera. Umorder lang ng inumin pero may anggulo pa. Kala mo magazine cover ang peg. Sa eksena inilapag ang baso. Sabay ayos ng buhok, parang may stylist na nakabantay sa likod. May dumaan na tricycle, biglang kumaway. Akala mo may fans na dumaan sa highway. Nag-selfie pa sa gilid ng poste. Tatlong kuha pa bago niya sabihing okay na. Pag may nagtanong kung bakit ganon umasta, sagot niya agad, normal lang sa sikat na tao to ha. Pero kapag tiningnan mo ang paligid, wala namang pumapansin sa kanyang pilit. Yung iba napapangiti sa kanyang galaw, parang komedyang kusang lumalabas sa araw. Minsan pa nga may nagbiro sa kanya, saan palabas ang pinopromote mo ba? Ngumiti siya na parang totoo ang tanong. Akala mo may pelikulang ipapalabas sa hapon. Pero sa likod ng lahat ng eksena, hangin lang ang sumasabay sa drama. Habang siya todo pose at paporma, ang mundo tutuli lang sa sariling kwento niya. Feeling sikat, feeling sikat. Lakad, parang artista. Feeling sikat, feeling sikat. Forma, parang may kamera. Feeling sikat, kahit wala namang fans na kasama. Akala mo may entablado sa kalsada. Feeling sikat, alam mo may entablado sa kalsada. Isang gabi napaisip ako sandali, bakit may taong gustong mapansin lagi? Siguro gusto lang niyang maramdaman na may halaga ang bawat galaw niya sa daan. Pero minsan sobra na ang pagpapanggap, hanggang sa nagiging biro na sa harap. Hindi kailangan ng sobrang eksena para mapansin ang tao sa paligid niya. Ang tunay na galing hindi kailangang isigaw, hindi kailangan ng pose sa bawat galaw. Kung sino ka, sapat na iyon. Minsan hindi kailangang umarte para lang mapansin ng bayan. May mga taong tahimik lang ang kilos, pero respeto ng lahat kusang dumarating mismo. Hindi dahil sa forma o sa ingay, kundi sa ugaling totoo at hindi nagpapa-impress. Habang iniisip ko ang mga pangyayari, nakita ko ulit siya sa gilid ng eskinita. Sandali, ganun pa rin ang lakad at eksena, parang may kamera pa rin sa harap niya. Ngumiti ako at napailing ng bahagya. Hindi galit kundi parang paalala, sa mundong to mas magaan ang buhay kung hindi mo kailangang magpanggap araw-araw. Feeling sikat, hindi kailangang ganyan. Feeling sikat, minsan tahimik lang ang tunay na pangalan. Hindi mo kailangang magpanggap para mapansin ng tao. Dahil ang tunay na sikat, kusa lang kinikilala ng mundo. May tungong lakad pa lang, parang hari sa kalsada. Yes, you're in the one. Pero kapag sinilip mo ng mabuti, hangin lang pala ang dala.
Umpisa pa lang forma na agad ng panlaban. Sapatos makintab, lakad parang may laban. May hawak na cellphone, taas pa ng pagangat. Para bang milyon ang laman ng kanyang account. Lattes daw to, sabi niya sa tropa. Pinapakita pa sa ilaw para mas makita. Selfie dito, selfie doon, post agad sa feed. Caption pa success life, pero utang ang load at data. May bagong jacket kahit tirik ang araw. Forma para artista na nasa entablado. Salamin sa mata kahit gabi na ang paligid. Para lang masabing astig kapag siya'y naglalakad sa gilid. Sa kwentuhan gusto siya ang bida. Kapag may nagsalita agad siyang sumisingit sa gitna. Alam mo ba nangyari sa akin kahapon? Biglang ahaba ang kwento parang pelikulang puno ng aksyon. Sa bawat salita may dagdag na kulay. Parang ang buhay niya puro tagumpay. Pero kapag tinanong ng diretso at malinaw, ngiti lang ang sagot, sabay iwas sa tanong ng kausap. Mayabang, lakas ng boses sa usapan. Mayabang, parang siya lang ang may laban. Mayabang, forma lang ang puhunan. Mayabang, pero kulang ang laman. Mayabang, yabang, lakas ng boses sa usapan. Mayabang, yabang, lakas ng boses sa usapan. Mayabang, yabang, lakas ng boses sa usapan. Pero kulang ang laman. Isang araw nagyabang na naman sa tindahan. May pera ako, sabi niya sa kaibigan. Naglabas ng wallet na makapal tingnan. Pero karamihan pala resibo lang ang laman. Libre ko kayo, sabi niya ng malakas. Parang hari kung umasta sa harap. Pero nang oras na nang bayaran sa mesa, biglang naalala raw niya may naiwan sa bahay na pera. Sa damit naman laging bago ang kwento, imported daw, sabi niya ng todo. Pero sa likod may tagpan na lumang presyo, halatang binili lang sa sale nung nakaraang linggo. Sapatos daw niya bihira lang makita, limited edition, sabi niya sa barkada. Pero kahapon may nakita ang tropa sa palengke. Parehong pareho ang itsura pati ang kulay ng lace. Sa bawat lakad parang may parada. Akala mo may kamera na sumusunod sa kanya. Pero kapag nawala na ang mga tao sa paligid, tahimik na ulit ang eksena, wala nang makinig. Mayabang, lakas ng boses sa usapan. Mayabang, parang siya lang ang may laban. Mayabang, forma lang ang puhunan. Mayabang, pero kulang ang laman. Mayabang, yabang, lakas ng boses sa usapan. Yabang, lakas ng boses sa usapan. Yabang, lakas ng boses sa usapan. Pero kulang ang laman. Lumipas ang araw, lalo pang lumaki ang hangin. Lalo pang dumami ang kwentong kahanga-hanga raw pakinggan. May negosyo raw siyang malaki ang kita. Pero kapag tinanong saan, biglang nag-iiba ang paksa. May sasakyan daw siyang nakapark sa kanto. Hindi ko lang dala ngayon, sabi niya ng todo. May bahay daw siyang 2 palapag. Pero sa gabi nakikitulog lang sa kaibigan na pagod magtanong. Sa usapan, lagi siyang nasa gitna. Para microphone ang hawak sa bawat salita. Kapag may nagkwento ng tunay na hirap, bigla niyang gagawing mas mabigat ang sariling kwento agad. Pero may isang tropang tahimik lang sa tabi. Pinapanood lang ang kanyang mga sabi. Sabay tanong ng diretso at simple, kung ganyang kalaki ang buhay mo, bakit parang puro ingay lang ang naririnig? Doon na tahimik ang bida ng eksena. Walang masagot, wala nang madagdag na drama. Kasi ang totoo, hindi sa lakas ng yabang nasusukat ang tunay na galing. Hindi kailangang isigaw sa lahat. Mayabang, lakas lang ng hangin ang dala. Mayabang, pero wala namang tunay na gawa. Mayabang, tandaan mo sa buhay na ito, ang tunay na astig tahimik lang pero totoo. Mayabang, yabang, lakas lang ng hangin ang dala. Mayabang, pero wala namang tunay na gawa. Mayabang, tandaan mo sa buhay na ito, ang tunay na astig tahimik lang pero totoo. May kasama kami na sabi niya bawas na raw ang kan. Pero pag may handaan, parang may ibang utos ang tiyan. Umaga pa lang sabi niya magtitipid na sa pagkain. Tubig lang daw muna para gumaan ang damdamin. Kwento niya sa lahat, seryoso raw ang balak. Bawas kanin, bawas ulam para gumaan ang hakbang. Tumango pa kami, sabi namin ayos yan. Maganda kung susunod sa sariling payo ang tiyan. Pero nang sumapit ang tanghali ng kainan, may nilagang karne at pritong isda sa hapagkainan. Biglang napaupo at ngumiti ng palihim. Parang may lihim na plano sa loob ng damdamin. Una niyang kinuha ay isang punong plato. Sabi niya dahan-dahan lang at tikim lang ito. Pagkatapos ng sandali wala pang 5 minuto, may sumunod agad na isa pang puno. Tawa ng mga kasama ay hindi na mapigil, dahil pangatlong plato ay agad ding nasilip. Sabi namin sandali, ano na ang balita? Hindi ba bawas na dapat ang iyong gana? Napakamot siya at sabay tawa ng mahina. Sabi niya minsan lang naman sa isang linggo na. Pero kahapon daw ay ganon din ang nangyari, kaya kaming lahat
lahat ay napahiling na muli. Sa bawat subo niya ay may kasamang biro, dahil ang dieta niya parang laging nalilito. Sabi niya bawas na raw ang bawat subo sa plato, pero bakit tatlo ang sunod-sunod na puno? Tuwing may handaan ay pareho ang kwento, nagda-diet pero tatlong plato. Bawas na raw ang bawat subo sa plato, pero bakit tatlo ang sunod-sunod na puno? Tuwing may handaan ay pareho ang kwento, nagda-diet pero tatlong plato. Kinabukasan muli ay may bagong pangako, prutas na lang daw muna ang ilalagay sa plato. Naglakad pa siya sa umaga sa may daan, para raw tuluyan ang gumaan ang katawan. Sabi namin mukhang seryoso na talaga, dahil pawis niya ay tumulo na sa mukha. Pero nang dumating ang oras ng tanghalian, may sabaw na mainit at bagong lutong ulam. Huminto siya saglit at napatingin sa mesa, parang may laban sa loob ng isip niya. Una ay maliit lang ang kinuha niyang pagkain, sabi niya kontrolado na raw ang damdamin. Ngunit nang malasahan ang alat at linam na munti-unting nadagdagan ang laman ng pinggan, maya-maya ay halos mapuno na ang plato, at isa pa ulit ang agad niyang kinuha. Tawa ng lahat ay umalingaw sa silid, dahil ang pangako ay parang agad napalitan. Sabi namin kaibigan, ano na ang balak? Parang bumalik na naman ang dating hakbang. Napailing siya at sabay sabing mahina, masarap kasi ang ulam kaya napasobra. Sabi namin hindi naman bawal kumain, pero bakit tatlong plato lagi ang dati? Sabi niya bawas na raw ang bawat subo sa plato, pero bakit tatlo ang sunod-sunod na puno? Tuwing may handaan ay pareho ang kwento, nagda-diet pero tatlong plato. Sabi niya bawas na raw ang bawat subo sa plato, pero bakit tatlo ang sunod-sunod na puno? Tuwing may handaan ay ganito ang kwento, nagda-diet pero tatlong plato. Dumating ang araw na may malaking salo-salo, maraming pagkain na nakahain sa lamesa. Sabi niya ngayong araw ay magpipigil talaga, dahil ayaw na raw niya ng maraming asarang patahimik siyang umupo sa gilid ng mesa, habang kami ay nakatingin na may ngiti sa mukha. Una ay prutas lang ang kinuha sa pinggan, kaya kami ay halos pumalakpak sa tuwa. Ngunit nang sumunod ang mainit na sabaw, unti-unti na namang nagbago ang galaw. May pritong ulam at may lutong may sarsa, na parang tumatawag sa kanyang palasa. Isang plato muna ang dahan-dahang naubos, pagkatapos ay isa pa ang agad niyang sinunod. At bago pa namin siya tuluyang mapigil, pangatlong plato ay muli na namang nasilid. Nagtawanan ang lahat sa paligid ng mesa, dahil pamilyar na ang eksena sa amin nakasama. Sabi namin hindi ka ba napapagod sa ganyan? Pangako mo ay laging nauuwi sa kulitan. Ngumiti siya at sabay sabing totoo naman, mahina lang talaga loob sa masarap na ulam. Kaya mula noon tuwing may bagong usapan, iisa ang biro na lagi naming binabanggit sa kanya. Kapag may handaan ay alam na ang kwento, bawas daw ang kain pero puno ang plato. Kaya sa bawat biro ay sabay-sabay ang tawa, nagda-diet pero tatlong plato. Yaw, sa bawat gawain, may kwento kang nakahanda agad. Bibig mo mabilis pero kamay mo hindi gumagalaw. Umaga pa lang may utos na dapat mong gawin, pero pagbalik namin wala pa ring nangyayari rin. Tanong namin sa'yo kung bakit hindi natapos. Saglit kang natahimik tapos biglang may palusot. Sabi mo raw ay naputol ang kuryente sa bahay, kaya hindi mo raw nagawa kahit gusto mong sabay. Kinabukasan may gawain na naman na nakakabang, pero ikaw ay nawawala parang hangin na naglaho lang. Pagbalik mo may dala ka na namang kwento, may sakit daw ang ulo kaya hindi nakapwesto. Kapag may tanong agad kang may sagot na mahaba, para bang ikaw pa ang tama sa bawat sinabi nila.
Kaya kahit nahuli na sa mali, pilit pang magpaliwanag. Pinapahaba ang kwento para lang makaiwas sa bigat. Habang tumatagal, lalo pang dumadami ang dahilan. Parang sako ng palusot na walang katapusan. Sa salita sanay ka, sa gawa ka nagkukulang. Kaya kahit anong pangako ay madaling mabuta. Sa bawat sablay may bagong kwento na ilalabas. Kaya tinawag ka ng lahat na hari ng palusot. Hari ng palusot. Hari ng palusot. Hari ng palusot. Dahilan mo walang dulo, puro ikot sa kwento. Hari ng palusot. Isang hapon may ipinagawa na simpleng gawain. Kaunting sipag lang sana ay agad matatapos din. Pero ikaw ay nawala na parang bula sa hangin. Pagbalik mo may drama na naman na ihahain. Sabi mo raw ay may nakasalubong nakakilala. Napahaba raw usapan kaya hindi ka nakauna. Pero kahapon ganyan din ang iyong kwento. Parehong dahilan, pareho ring palabas mo. Kapag pinagsabihan ka, lalong dumadami ang salita. Mas mahaba pa sa gawain ng iyong paliwanag. Para bang sa kwento mo ay ikaw pa ang biktima. Samantalang malinaw na ikaw ang may sala. Paulit-ulit na lang ang ganitong tagpo. Ikaw ay sanay sa paikot na kwento. Parang manunulat ang dahilan sa bawat pagkukulang. Habang ang gawain ay naiwan sa hangin na lamang. Hindi mo napapansin ang mga matang nakatingin. Unti-unti ng sawang makinig sa iyong dahilan din. Dahil lalo na nung araw ay pareho ang laban. Hari ng palusot. Hari ng palusot. Hari ng palusot. Dahilan mo walang dulo, puro ikot sa kwento. Hari ng palusot. Isang gabi nahuli ka na naman sa pagkukulang. Lahat ng mata sa'yo ay tahimik na nakatingin lamang. Tinanong ka kung bakit hindi mo tinapos. Ngunit agad na naman may bago kang palusot. Sabi mo raw ay nawala ang gamit na kailangan. Kaya hindi mo nuragawa ang pinagkasunduan. Pero may nakakita sa'yo na wala sa iba. Kaya ang kwento mo ay agad na butas na nga. Doon na nagsimulang uminit ang usapan. Dahil sawang-sawa na ang lahat sa iyong dahilan. Sa halip na umamin, lalo bang humaba ang kwento. Para bang wala kang mali sa buong pangyayari mo. Ngunit ang totoo ay alam na ng lahat na ang dahilan mo ay paulit-ulit na lang lumalabas. Kung ang sipag mo sana ay kasing haba ng salita, baka matagal na nagbago ang iyong mukha. Pero hanggang ngayon pareho pa rin ang kilos. Madaling magsalita pero hirap kumilos. Kaya sa bawat sablay na muling nabubunyag, ikaw pa rin ang kilala bilang hari ng palusot. Hari ng palusot. Hari ng palusot. Sa salita malakas sa gawa ay kapos. Hari ng palusot. Hari ng palusot. Hari ng palusot. Sa salita malakas sa gawa ay kapos. Hari ng palusot. May kwento akong dala, galing mismo sa kalsada. Utang na may pangako, pero dulo naging donasyon na. Isang araw may lumapit, mukha niya seryoso. Sabi niya pare pahiram, gipit lang ako. Konting halaga lang daw, babalik din agad. Pagdating ng sahod niya, siguradong bayad. Maayos ang usapan, parang kontrata ang tono. Salamat talaga, hadi kita bibigin bro. Kaya nagtiwala ako, inabot ang pera. Akala ko simpleng tulong, walang magiging problema. Lumipas ang ilang araw, dumating ang petsa. Naalala ko bigla yung usapan at pangako niya. Nag-message ako, pare kumusta ka na? Sumagot siya agad, pero iba na ang drama. Pasensya na talaga, bukas ko na babayaran. Saktong-sakto na sana, pero may biglang kailangan. Sabi ko, sige lang, naiintindihan ko yan. Dahil minsan sa buhay may bigla talagang hadlang. Pero habang tumatagal, parang may kakaiba. Bawat singil ko lagi may bagong eksena. Bukas na ulit o sa susunod na linggo. Hanggang sa napansin ko parang malabo na ito. Utang na naging donation. Parang kusa kong binigay. Dati may pangako pa, ngayon parang wala nang utang na binantay. Utang na naging donation. Parang tulong na lang pala. Pera ko'y hiniram lang, pero hindi na binalik pa. Isang linggo, 2 linggo, naging buwan ng bilang.
lang sa bawat mensahe ko dahilan ng sagot niyang dala. Mababayaran din yan, konting tiis lang muna. Pero parang paulit-ulit ang eksena sa drama. May araw na nakita ko siya sa may tindahan, masaya pang nakikipagkwentuhan sa mga kaibigan. Lumapit ako konti, akala ko babanggitin niya, pero parang wala siyang maalalang usapan namin dalawa. Ngumiti lang siya, sabay tanong kumusta na buhay. Parang walang hiniram na pera nung nakaraang araw. Sabi ko sa isip ko parang may kulang sa kwento. Yung utang na pinahiram parang nalimot na nito. Simula noon bihira na siyang magpakita. Kapag dadaan ako biglang liko sa kabila. Kung minsan naman parang may sariling mundo, hindi na sumasagot kahit simpleng kumusta ko. Unti-unti kong naisip habang tahimik na nakaupo, baka itong utang ko naging donasyon na nito. Hindi na pera na babalik sa aking bulsa, kundi alaala na lang ng tiwalang nawala. Utang na naging donation, parang kusa kong binigay. Dati may pangako pa, ngayon parang wala nang utang na binantay. Utang na naging donation, parang tulong na lang pala. Pera ko ay hiniram lang pero hindi na binalik pa. Hindi naman ako galit pero may konting tawa dahil sa pangako na pa ako sa hangin. Alam pala, kung alam ko lang noon na ganito ang istorya, dinagdagan ko na lang sana bilang tulong talaga. Kasi kung hihiram ka sana, diretsuhin mo na, sabihin mo ang tulong, hindi yung may drama pa. Mas madaling tanggapin kung malinaw ang usapan, kesa pangako na unti-unting nawawala sa hangin. Minsan pa nga nagkita kami sa may daan, nagkamustahan saglit parang walang pinagdaanan. Ngumiti lang ako habang tahimik na naglalakad, dahil alam ko na ang sagot sa tanong kung matagal. Hindi ko na siningil, hindi na rin pinilit, kasi may mga utang na kusa nang nawawaglit. Pero sana marinig mo itong simpleng payo, galing sa taong minsang nagtiwala sa iyo. Kung mangungutang ka sana, tuparin ang salita, dahil ang tiwala mahalaga higit pa sa pera. Dahil sa mundong ito mabilis kumalat ang kwento kung paano ang utang naging donasyon mo. Utang na naging donation, kwentong paulit-ulit. Kapag pangako na pako, tiwala ang kapalit. Utang na naging donation, sana ito'y tandaan. Kung mangungutang ka, matutong magbayad naman. Utang na naging donation, utang na naging May kaibigan akong hari sa pangarap at salita pero pagdating sa kilos, parang laging nawawala. Yeah, noong una namin tagbo, kwento niya ay makulay. Sabi niya may balak siyang magtayo ng hanap buhay. May papel na hawak, may guhit pa ng pangarap. Mukhang handang sumugal para umangat ang hinaharap. Sabi niya mag-iipon para sa sariling puhunan. Hindi na raw siya aasa sa tulong ng karamihan. Bukas daw sisimula ng bagong kabanata, pero bukas na dumating tulog pa rin sa kama. Kinabukasan muli may panibagong kwento. May balak na naman daw na kakaibang proyekto. May lang ka sa isip na kay ganda pakinggan, pero hanggang dila lang ang bawat takbang. Kapag tinanong kung kailan talaga sisimulan, ngiti lang ang sagot, sabay kamot sa batok naman. Hintayin mo lang, sabi niya sa bawat usapan, pero lumilipas ang araw na walang nagaganap. Sa bawat umpukan siya ang bida sa salitaan, parang may hawak na mapa ng magandang kapalaran. Pero sa dami ng plano na kanyang inihain, isa man sa mga iyon ay wala pang natupad din. Puro plano, walang gawa, salita ang puhunan, wala namang simula. Puro plano, walang gawa, umiikot ang taon, pangarap ay pareho pa. Puro plano, walang gawa, salita ang puhunan, wala namang simula. Puro plano, walang gawa, umiikot ang taon, pangarap ay pareho pa. Isang umaga muling may bago siyang ideya. Sabi niya magbabago na raw talaga ang takbo niya. Magigising daw na maaga para sa bagong gawain, pero tanghali na, himbing pa rin ang pag-idlip. Kapag may pagkakataon na kumilos at sumubok, biglang may dahilan na parang ulan na bumuhos. Minsan pagod daw siya, minsan wala pang oras, minsan naman hinihintay pa raw ang tamang bukas. Sa umpukan ng mga tao ay puno siya ng payo, para bang siya ang huwaran ng sipag at diskarte. Pero kapag siya na ang kailangang kumilos, nawawala biglang lakas at ang tapang sa kilos. Sa dami ng kanyang plano parang bundok na taas, pero ang galaw niya ay tila pagong nabagal. May tala sa papel ang
aming pagkakilala, pareho pa rin ang awit ng kanyang dila. Maraming pangarap na kay sarap pakinggan, pero wala pa ring bakas ng tunay na galaw man. Puro plano, walang gawa, salita ang puhunan, wala namang simula. Puro plano, walang gawa, umiikot ang taon, pangarap ay pareho pa. Puro plano, walang gawa, salita ang puhunan, wala namang simula. Puro plano, walang gawa, umiikot ang taon, pangarap ay pareho pa. Isang gabi, kinausap ko siya na marahan. Sabi ko, kaibigan, baka panahon na ng galaw naman. Hindi sapat ang pangarap na puro salita kung walang akbang na tunay na ginagawa. Ngumiti siya at muling nangako sa amin na bukas daw sisimula ng bagong gawain. Pero ang bukas ay dumaan na parang hangin, at muli na naman siyang tahimik sa gawain. Sa bawat taon na lumipas sa samahan, pareho pa rin ang takbo ng kanyang daan. Plano ng plano na parang walang katapusan, pero wala pa ring bunga ang kanyang pinaghirapan. Ang pangarap ay parang binhi na itinanim, kailangan ng kilos upang ito ay lumalim. Kung puro salita lang ang iyong ihahain, walang ani ang bukid kahit gaano pa karami. Ngayon kapag may marinig akong katulad niyan, na puro pangarap ang laman ng dila, naalala ko agad ang kwento ng kaibigan na naging alamat sa lupain ng usapan. Puro plano, walang gawa, salita ang puhunan, wala namang simula. Puro plano, walang gawa, kung walang kilos pangarap ay mananatili na lang salita. Puro plano. Pag may tagayan sa mesa, may isang agad ang bida. Pagbukas pa lang ng bote, siya na agad ang nagsalita. Paglapag ng baso sa mesa, siya na agad ang maingay. Parang siya ang pinuno ng usapan sa paligid ng tagay. Lakas ng tawa, lakas ng boses, akala mo may palabas. Kahit kakasimula pa lang, kwento niya agad dumaapaw. Sabi niya noon daw siya ang hari ng mga laban. Kahit saan daw pumuntan, siya ang kinatatakutan. Sa kwento niya parang siya ang di matitinag. Parang sa bawat laban siya lagi ang nanagumpay. Bawat tagay may dagdag na kwento na matapang. Bawat lagok may bagong yabang na binabanggit. Sabi pa niya kaya daw ubusin ang buong bote. At kahit madaling araw kaya pa rin daw tumayo. Mga kasama na pangiti at nagkatinginan. Alam nila ang ugali ng bida sa umpukan. Habang tumatagal ang usapan sa mesa, lalong umiinit ang kwento ng bida. May hamon pa sa tagayan na parang paligsahan. Kung sino raw ang matibay sa inuman. Taas mo siyang umupo sa harap ng barkada. Parang siya ang hari ng gabing masaya. Bida-bida sa inuman, lakas ng boses sa umpukan. Bida-bida sa inuman, parang siyang may karapatan. Bida-bida sa inuman, kwento niya walang hanggan. Bida-bida sa inuman, kwento niya walang hanggan. Bida-bida sa inuman, hanggang sa tawanan. Luida-bida sa inuman, hanggang sa tawanan. Lumalim ang gabi at ubos na ang ilang bote, pero ang bida lalo pang dumami ang kwento. Sabi niya noon daw tatlo ang hinarap niyang laban, at lahat daw sila agad umatras sa takot. Mga kasama na pailing habang nakikinig, parang bawat tagay may dagdag na alamat. Kung kanina ay 10 ang kwento niyang tagumpay, ngayon parang 100 na ang bilang. May yabang pang sinabing kaya daw magdamagan. Kahit bukaliwayway di raw siya matitinag. Pero habang sinasabi ang mga salitang iyon, unti-unti nang nahihilo sa kinaupuan. Nagtawa na ng barkada sa kanyang galaw, dahil ang tindig kanina ngayon ay alog. Ang lakas ng boses kanina sa umpukan, ngayon ay parang nahahati sa antok. May isang nagsabi na dahan-dahan sa tagay, pero ang bida ay ayaw magpahuli. Sabi niya kaya ba raw ang isa pang ikot, kahit halata na umiikot na magada sa inuman. Lakas ng boses sa umpukan. Bida-bida sa inuman, parang siya ang may karapatan. Bida-bida sa inuman, kwento niya walang hadan. Bida-bida sa inuman, kwento niya walang katan. Bida-bida sa inuman, hanggang sa tawanan. Bida-bida sa inuman, hanggang sa tawanan. Lumipas pa ang oras at tahimik na ang gabi, pero ang bida ay halos di na makaupo ng tuwid. Kanina ang kwento ay parang alamat, ngayon ay halos di na mabuo ang salita. Sinubukang tumayo para adagan ang yabang,
pero biglang napaupo sa sariling galaw. Ang barkada ay napahawak sa tiyan sa tawa, dahil ang bida ngayon ay lutang sa mesa. May nagsabi na kanina ay matapang ang kwento, ngayon ay hirap ng hawakan ng baso. Ang hari ng misa kanina sa umpukan, ngayon ay tahimik at napapailing. May pumalapit at sabay sabing pabiro, kanina ay malarakas ang hamon sa tagayan, ngayon ay parang umiikot ang buong mundo, habang ang bida ay napapahawak sa ulo. Sa dulo ng gabi naging kwento ng barkada, ang yabang nga na uwi sa tawanan, na tuwing may tagayan na maaala, ang bida na naging alamat ng mesa. Bida-bida sa inuman, kwento na ng barkada. Bida-bida sa inuman, tawanan sa bawat tagayan. Bida-bida sa inuman, yabang na nauwi sa aral. Bida-bida sa inuman, kwento ng gabing masaya. Bida-bida sa inuman, bida-bida sa tawanan. Bida-bida sa inuman, hanto ng gabing masaya. Araw-araw may bagong forma, pero sa bulsa parang wala, puro drama. Sapatos, kumikislap, damit bago bawat araw, ibang hairstyle, ibang logo sa kanto, selfie agad, post na post. Akala ng iba milyonaryo sa paningin mo, sombrero at relo kumikintab sa liwanag, ngunit sa bayad biglang may dahilan. Tahimik ang sagot, kumakain kasama ang tropa, nagmimistulang bida, pero sa ambagan laging may rason, laging wala. Gusto ipakita sa lahat na mayaman, ngunit sa wallet parang walang laman. Kumakain sa kainan, post sa bawat sandali, ngunit sa bayad laging busy. Naglalakad sa kalsada parang may taga-subaybay, ngunit sa pera biglang nawawala, laging sablay. Bag, sapatos, damit kumikislap, ngunit sa bulsa parang walang kapangyarihan. Laging malakas sa panlabas na anyo, ngunit sa loob kulang sa tunay na halaga. Kahit simpleng kainan may excuse palaging dala, ngunit sa mata ng iba akala mo bida. Real talk, formal lang pansamantala, tunay na mayaman nasa puso at gawa. Laging handa sa larawan, pero sa bayad laging absent. Puro forma, walang laman ang bulsa. Akala ng iba mayaman sa sobra, ngunit sa pera palaging tahimik at mala. Totoo ang itsura pero sa bulsa wala. Sa social media lagi may bagong bihis, ngunit sa bayad laging may dahilan, puro likis. Kumakain sa kainan, post muna bago kain, ngunit sa bayad laging bukas na lang, puro paliwanag. Naglalakad sa kalsada parang may kasamang tagahanga, pero sa ambagan biglang wala, parang hangin lang pala. Sombrero, relo, sapatos kumikislap, ngunit sa pera parang wala rin laban. Laging malakas sa mata ng tao, ngunit sa bulsa laging wala ako. Bag at aksesorya parang fashion show sa gabi, ngunit sa ambagan wala ring dalang pera, laging sabi. Kahit simpleng merienda may drama, bukas na lang promise, pero wala sa plano. Gusto magpakitang gila sa lahat ng kaibigan, ngunit sa pera laging wala, parang hangin. Real talk, forma pansamantala, tunay na halaga nasa puso at gawa. Sapatos tatlong kulay, damit late sa katawan, ngunit sa wallet laging zero sa laman. Sombrero at shades, kumikislap sa araw, ngunit sa bayad laging walang dala. Larawan sa kalsada, post na post, ngunit sa ambagan laging wala, laging close. Puro forma, walang laman ang bulsa. Akala ng iba mayaman sa sobra, ngunit sa pera palaging tahimik at mala. Totoo ang itsura pero sa bulsa wala. Sombrero at shades, kumikislap sa araw, ngunit sa wallet parang wala ring laman. Laging may post, gusto ipakita, ngunit sa ambagan laging empty, laging wala. Sapatos bago, tatlong kulay ang kislap, ngunit sa bulsa parang laging collapse. Naglalakad parang may taga-subaybay sa likod, ngunit sa bayad biglang nawawala, parang nilok. Gusto magpakitang gila sa lahat ng kaibigan, ngunit sa pera laging wala, parang hangin. Bag at damit, lahat kumikislap sa mata, ngunit sa wallet parang zero, laging lata. Laging malakas sa panlabas na anyo, ngunit sa loob kulang sa tunay na halaga. Kahit sa simpleng kainan may excuse palaging dala, ngunit sa mata ng iba akala mo bida. Real talk, forma pansamantala, tunay na mayaman nasa puso at gawa. Larawan sa kainan, post sa kalsada, ngunit sa ambagan laging wala, laging solero at relo. Sapatos, lahat nakaglow, ngunit sa pera parang wala rin sa show. Bag at damit, gusto ipakita, ngunit sa
laging kita. Real talk, porma lang pansamantala. Tunay na mayaman nasa puso at gawa. Porma lang, hindi sukatan ang tunay na halaga. Sa bulsa man, walang laman, sa puso may dala. Wag matukso sa itsura, wag magpadala. Tunay na mayaman, yung may puso at gawa.